So mga katropa, ito po yung pangalawang labas namin sa aming barko. So may nakita kaming mas malaking restaurant. Dito pa rin kami sa Zhoushan, China. So sa labas pala may mga naka-display dito. Tingnan natin. Ito po yung buhay na ulang. So yung itsura po nito is kamukha po noong hipon pero mas maliit po siya. So pasok tayo sa loob at tingnan natin kung ano po pong pwede nating orderin. So ayan na pala yung mga katropa natin. Naghihintay ng kung ano pa po yung orderin natin. So, tingnan natin yung naka-display sa shelves. Ito, mas malaki ito compare po doon sa unang gabi natin na ipinakita ko po sa inyo. Ito, medyo mas marami po siyang pagpipilian. Ayan. At mas malaki po yung place. So, umpisa natin dito kung ano po yung mga naka-display. Ayan. May hipon. Assorted po ng mga sausages. Yan, meron din po siyang grasshopper. Yan, I think that one is chicken. Ito, mga assorted po na vegetable na tinuhog. Yan, yung orange po na yan is I think chicken din po yan. So, yung iba dito familiar, yung iba naman ay hindi ko pa nakikita. So yung yan, katulad niya, may mga broccoli, may cauliflower, tenga ng, I think that is tenga ng baboy, chorizo, yan yung mais, yung ulang kanina, nasa labas, tinuhog na rin, yan yung mga assorted po na fishball, kikiam, squid ball, at yung pusit, oh ito pala, palaka. Yan. So, ang ganda ng pagkakatuhog nila. Double stick ang ginawa nila sa palaka. Yan. I think ito po, sausages din po yan. Meron din silang isda, yung sanma. At meron din silang mga assorted po na isda. Yan, hindi natin alam yan. So, kukuha tayo ng ilan-ilan dyan mamaya para matikman natin, pipiliin natin. Yan, katulad yan, yung butterfly na chicken leg. Assorted po ng mga mushroom. Yan, yung yellow fish. Isda din po yan. Mga assorted po na seafoods. Meron din sila. So, mas marami dito ang pagpipilian. Compare po doon sa una nating pinuntahan nung nakaraang gabi. So, tingnan naman natin yung price. Yan mga katropa, yung inyo po nakikita mga amount dyan. That is in Chinese Yuan. So, yung palitan ngayon is approximately, yung $1 po is about nasa 7.5 Yuan. So, hello mga katropa. This is second night namin dito sa China. Lumipat kami ng medyo malaking restaurant. Kagabi, medyo maliit. Ngayon, ito na naman yung mga katropa natin kasama. Yan. So mamaya, tignan natin kung mga ano naman yung mga in-order namin. Mostly, pare-parehas lang naman yung mga pag pumunta ka sa mga restaurant dito, pare-parehas lang. So mga katropa, this time, umorder tayo ng fried rice or Chinese chow fan. Yan, tikman natin kung masarap ang fried rice nila dito. Yan po yung mga pangmalakasan sa Chinese restaurant. So mga katropa, ito na po yung itsura ng kanilang fried rice. Typical lang po na chow fan, nating special. So ito naman yung mga unang dumating sa mga order namin. So hindi naman kami umorder ng marami. Kung ano lang po yung kaya naming ubusin, lalo-lalo na po yung hindi namin nakain nung previous night doon sa kabilang restaurant. So tikman na po natin yung ating in-order. So kukuha tayo ng isa. Ito I think this is pork barbecue. Yan. Masarap po yan itong kainin together with the Tsingtao beer. Yan po yung beer dito sa China. So unang tikim ko pa lang, malalaman mo talaga yung pagkakaiba ng barbecue na gawa sa Pilipinas at gawa dito sa China. So sa atin, yung mga pork barbecue po sa atin is mostly combination of saltiness at sweetness. at may konting spicy. Ito naman, malalasahan mo talaga yung tinatawag na 5-spice powder, which is the combination of onion powder, garlic powder, black ground pepper, ground ginger, at red pepper flakes. At dinagdagan po yan ng salt and pepper. So ito mga katropa, may bagong dumating. I think this is assorted po na chicken barbecue. So lahat po ito boneless. Ito hindi po namin masyado ito nakain sa kabilang restaurant before. So I think this is a breast part, or ang iba po dito is I think nasa leg part po na puro po boneless. Iniwa po siya ng maninipis, at yung kulay niya at texture niya kasing kulay din po ng pork barbecue na kinain natin kanina. So ito, tikman natin. Yan, chicken fillet. Hindi ba pagamitan ng boss niya ito? Ha? So, ang lasa niya is almost the same lang din kanina nung pork barbecue. Parang meron siyang 5 spices kung tawagin nila. Salt and pepper, meron siyang ginger powder, garlic powder, at medyo maanghang. Okay. Hindi siya matamis. So ito isang pork barbecue. Medyo maliliit yung kanyang pagkaka-slice. Malawak. Talang kayo mo. So tikman natin. I think this is lamb. Hindi siya baboy. Ito lamb. Lamb. Nalalasahan ko yung lasa ng lamb. So hindi siya maamoy. Parang mayroon din siyang Arabic spices, kaya hindi lumabas yung amoy nung lamb. Masarap. Okay. So akala ko kanina ito po ay pork. So lamb pala ito. Salamat po mga katropa sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking YouTube channel at Chef Angel Kitchen. At huwag niyo rin pong kalimutan mag-like, share at mag-subscribe at mag-comment po kayo kung ano pa po yung mga video na gusto nyo pong mapanood sa aking YouTube channel. Ako po, si Chef Angel, nagsasabi sa inyo mag-ingat po kayo palagi and God bless!